symptoms persist, consult your doctor. Uy, aram mo na dawan bareta? Ano ito? O day mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to ngunyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga impormasyon, mga istoryang mapapakinabangan bago ang panguntuhan. Totoo yan! Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela, Aramon Yato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Kaya ng aming sinabi, makinig ka dito sa inyong bahay, makikaming dito sa programa Mardela ating kasama. Pakinggan natin si Mardela, samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Pakinggan natin si Mga tugang, good morning po sa Saint Lugabos. Welcome sa ang programa. Aramon niya itong unyang pungal daw na ininin Monday. Pet sa 11 na po sa bulan kan Oktubre 2021. And duman sa mga birthday celebrators, happy birthday, many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. Ako po ang sadong lingkod, Mardela daing iba, sadit sana, pero tiyan. Pero ba na bukod hanggang 12 o'clock sa mga bulos pa kan informasyon, mga nareserbang mga istorya, kasabi na po dyan ang mga istorya na magaling man sa luwas, sa pagikan Mega Force Patrol, sa padagos na pangalap ng mga istorya, tangaling may balang ibog sa banuan, asin mapukawan ng mga turog sa pansitan. Yaon dyan sa 1st District, si Pading Jomar Bien. 3rd District, kasabay tahan si Jimmy Natalita. Sa Banuang Daraga, sa Banuang Sutil na kaprangkisa, ang tito ng Albay, Renz Luna. Yan sa Olvalde District, kasi sa Southern Part, kan mga barangay sa Legazpi, partner Alar Mario. Sige sa Legazpi Port District, kasabay niya itong babaeng walang pahinga, Ans Galero, siyempre katuwang, ang tatuyang mata sa kalsada, Henry Boy Mata, Tamobil. Duman sa Regional Center Site, kasabay po ka mga kababayan ta dyan sa Northern Part, sa mga barangay sa Legazpi, kasabay ka dyan siyempre, partner Luis Borsi Barcena, The Flash. Siyempre sa technical side, katakod to po, kasabay ta, siyempre, ang sa mga inspirasyon sa nutrisyon, Bunjing Tanay, ang sa muyang chief technician, Dakulayan pero tiyan. Kung sa daralaganan man sa nada, ikaw mong sinabi dyan. Jeng, narin Jeng, sa imong panduang tudok. 13. Ayan lang. And good morning po sa mga kababayan nato naon man sa tuyang katuwang sa pagpresentar kang programa para masirit kita sa YouTube, sa Facebook, asin sa samuyang DCGB Live app. Yan po si Richard Astor, katuwang ta sa DCGB Social Media Department. Mantang si Angel, nagpaaram sa kuya, mapila na nga ako para sa second dose ko. Kasi rin na po siya duman sa vaccination center. Okay? So, good luck sa mga kasama. And siyempre, sa mga kababayan po niya ito na mga dahil pa nagpapabakuna, yan magpabakuna tayo. Hindi para sa kung ano pa man, kundi para sa proteksyon sa buhay ta, asin sa kapwa ta. Nganing, day kita magulti. Ta hindi pong day pa naghahali mga tugang na COVID-19. Alright? Bueno, mga kabayan, dahil Lunes ko niyan punan niya itong may ngiti sa labi. Ang ating pong mga mukha. Nganing, sarang simana na may ngiti sa labi tayo, maugma kita. Dahil magparakidit. Dahil magparadit. Tirana sa nang Aldo, Pasko na baga. May pag-asa lamang. Ano, Jeng?
Pink, pink. Yun na yun Think, think, and be happy. Yan. Alright. Bueno, mga dugang-dugang ang istorya. Ali po dyan sa luwas. Kung ang tatulos ng rangkada ka mga informasyon na bit-bit ni partner Alar Mario. Ali po dyan sa iyang area of responsibility, partner. Marinod Tunatabi, please come in. Yes, Marinod to na partner. Tama ka, may ngiti sa labi. Pero mag-iingat baka ngiting aso. Maraming ngayon. Ibang masabat mo niyan, lalo ang ibang barangay leaders Aha. na medyo pipaibog-ibog sanaan pandok mo niyan, na mag-filing, maglantad sa duwang kampo politikal, ibong-ibong, Aha. mientras dahil pa man naghigpit ang bigapod na leveling, kan mga lider sa sinda botante, kung saan talaga apling. Isamantalaman pala ang pagka-double blade. Nakulon mo niyan, kayan. Yun na nga ni iyan, kumbaga nasa proseso pa sa nasa pag-ilusyon ang duwang kampo politikal sa mga leaders na ni, kaya pag-imbitar sa ibong, maduman, pag-imbitar sa saro, maduman man, kaya mahiling mo niya na partner, rangalas kata sa sarong leader, mahiling mo sarong kampo, magbabisita ka sarong kampo, yaon man giraray, kung may mga pagtiripon. Yo yan ang presenteng kamugtakan ko niyan sa duwang kampo politikal sa pag-monitor ta. Tama lang nga ni kan nag-file kan Certificate of Candidacy ining grupo ni Congressman Pido Garbin Jr. for Mayor sa Legazpi. Dakulon so naglantad man na barangay leaders. Kumbaga nag-filing ki suporta sa grupo ni Congressman Garbin. Alagad, pag-abot kan Biyernes, nag-file naman sa grupo ni na Mayor Noel Rosal, tapos agob si dating Mayor J. Rosal. Di ba mga pag-iriba, the same na pandok. Di ba duman, na mahiling mo, so halid naman sa grupo man ni Congressman Garbin. Baka tinalaban ka maong kang. Ano? Iba ba itong topic? Ibang issue ito. So sabi nga sa so magsuporta, palampahon sa city. At ang isa din, Rimon City. Iba ba ito? Iba ba ito pala? Iba ito. Wala ko, waka na ako, nakaiba doon, nadangog ito di. Babal yung ito, waka kita maungkang. Late iba na ba ito? Late na itong nagluwas na issue ito. Ngunyan, unig di sa dalagan, namomonitor ta, napapangalas man ang ganso iba ta, katangaya tayaw naman ito. Alipas na ito duman. Iyon na nga niya ang sitwasyon ko niya, nasa proseso bagakan pag-ilusyon sa duwang kampo politikal, kaya dahil pa, kumbaga, bako pa masyado maigpit. Ang sabi naman kan iba, may nakistoryaman nga ni akong aram kong yaon na nagpiling ito sa inot na grupo, yaon na naman sarong grupo, ang laban nga kaya ngunyan al Chapsoy. Chapsoy, nagiging nga ako, suporta sa Vice. So, iba suporta nga sa Kagawad. Iba nga sa Bayo. Kanan mga rason. Kaya pala arog ka ni dalagan, mahiling mo, na kumbaga makarap sa upa ini mga barangay leaders dahil nga nita kumbaga dahil pa man nag-leveling ang leveling ka na piga-apod mangyayari yan after na kan tapos na so ining registration baga makusin na kan master list o dyan na iyan tabi partner nagasarligsigan kan mga kung ano talagang color sign nga ini identified na kan mga barangay leaders ang unyan paramihan trust mariparo na makarap sa upa ang sitwasyon. Alright. Yan, partner, ang mga latest na update na litigis sa luwas, Alar Mario, DCGB. Thank you very much, partner Al. Makonsino ang daralagan, ha? Basta po tayo, tandaanin do ini. Magsilbing panggising. Esep-esep. Alam pag malapit na, ayan na naman sila. Parang close kayo. Ngunit kapag nanalo
Pagkatapos itong 2022 election sa May 9, walang magkaroon ng amnesia. Di ba? Alright, good morning kay Ate Nets na Barcenas. Good morning, Tabi Papamar. Pabati po ng happy birthday sa unik uihumi na si Kenneth Barcenas. Oy, Kenneth, good morning, Tabi. Happy birthday. Many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. Take it from Papamar at saka sa bilog ng tropa digdi sa DCGB. Good morning po. Diyan sa San Pedro, sa Bakakay, kina Tia Jose at saka kay Tia Celi, asin sa bilog na tropa. Good morning mga classmate na Noel Bismonte. And siyempre, good morning kay Aimee Ginilo. Yan. Listening from Ilawod, Kamalig Albay. Watching and listening ngaya, Tabi Papamar. Tiriman si Beth na Bedis Miraflores. Good morning, Bedis Miraflores family of Malilipot. Alright? Yan mga tugang, nagkuprosesyon na. Pero malayo pa ho ang kampanya. Nakapag-file na po ng Certificate of Candidacy sa 97 na mga kunyan, presidente, 28 vice president, 175 na senatoriables, 270 na mga party list. So, ang gigibong kang Comelec, mga tugang adalan, sabi nga ni, maagi ngaya sa, sa luho kandagom. Kapag screen, mga tugang, lalo na kan mga nasa national positions. Para halion, sumiling ninda na ngayon nuisance candidate, today kakayanan na magkampanya, dahil nasyonal ang dadalaganan, pwedeng mahali sa lista. Ayan. Tumalayo pa, no? Basta ang kampanya, mga tugang, mapon po yan para duman sa national position, mga tugang, is February 8 as per calendar na ipinagpaluwas mga tugang kan Commission on Elections base duman sa resolution number 10695 na pinagpasar kan Comelec and Bank. Ayan, okay? So, February 8, yan po ang start kan kampanya para sa nasyonal. Hanggang sa Sabado yan bago mag-eleksyon. So, ang election is Monday, May 9 to May 7 ang tapos kang kampanya. Pag May 8, daing iriruan niyan. Ano yung daing iriruan niya? Yun ang karanapan. Yan, para sa nasyonal po yan From Vice President, Vice President, mga Senators, at saka party list. O yan po ang panahon ng pagpuon kan sa ng kampanya. Okay? Pag-abot mga tugang sa lokal, ang kampanya mga tugang sa lokal na mga kandidato, mapon po yan March 25. Alda po yan in Friday. Okay? Hanggang Mayo 7, 2022. Iyo. Sabado. So, ang kampanya, para po yan sa mga kandidato, mga tugang sa congressman, mga district congressmen, mga, anong tawag dito? Gobernador, vice-gobernador, mga board members, mayors, vice mayor, at saka mga konsihal. Mga local candidates po yan. Okay? Bawal ang kampanya pag Abril 14 na yan po mga tugang ay Monday, Thursday, Huwebes Santo, as in Biyernes Santo, April 15, 2022. Bawal ang kampanya. O yan po yan as per calendar ng Commission on Elections. Yeah. Okay. Good morning iya, sabi ni Elvis Careto. Good morning po Elvis Careto, watching Cases and Tune Associate Law Office. Yan, okay. Good morning po tabi, Sir Elvis. Okay? Bueno, duman sa mga kababayan padagos mo niyan ang pagbabakuna pero talagang may mga lapses, mga tugang sa protocol stock. Not even ang mga barangay, minsan dahil nasusundan ang senda po ng mga pinagka-quarantine, bunjing. May mga experiences sa mga kababayan na may mga pinag-home quarantine, pero sigan ro luwas. Ano daw yan, adi?
Bata minsan, an maraot kayan ta. An mga naimbuelto, so mga may katungdan man sa barangay, na imbis na ikutan manginot, mga tugang na magpadara. Good if walang mangyaring masama. But what if kung igwang naulakitan duman sa kapamilya na minasigan luwas, di lalong naglako po yan. So sana ko ta, maging responsable man kita. Whether may katungdan kita o dai, kung kita tinugo na ngaya, pwede ngaya pong mag-isolate ka muna. Ika ngaya, parte kang contact tracing, asin tanganing maiwasan tang lumako pini sa komunidad, tadyan muna kamo for 14 days or more, susuportaran man kamo kang barangay. Yan ang data masabutan na. Figurasyonan man, kata daw ta sige pam luwas. Ano ang ganap? Di ba? So yan po ang zarong nagiging kaya yung disiplina na tinatawag natin pagdating dyan, talagang medyo may problema kita. That's why, kung maririparo po nindo, parang siso, biglang minadakol, biglang minadiitig, tapos nawara, taon iguana naman. Because of, yan po, nagiging loose sa tuya pong depensa, yan po sa mga ipinagpapautob na mga protocols, mga tugang kan sa tuya po na kan sa tuya pong gobyerno, kan sa tuyang Department of Health. Sana magkooperar. Okay? Sasabi ta nga ni, totoo na dapat tarikasan kang gobyerno ang pagbabakuna. Pero hindi yan guarantee, hindi yan garantiya mga tugang na pag ika nabakunahan na, superman ka na. Hindi ka natatalaban. Mas lalo nga ning matakot na pagbakunado ka na. Itong naramdaman ng pag-istorya mi kan Sabado ni Dr. Eddie Durutan, na pag ikabakunado na, may tigapod mga tugang na breakthrough infection. Yan sa breakthrough infection na yan, pwedeng makamati ka ng mild symptoms. Halimbawa, nagsipon ka o nag-abo ka, dahil presente itong mga mga gaya kang nag-LBM ka, nagkulog sa payo mo, di ba? Wala itong iba, may one or two lang, di ba, na sintomas ka. Parang dyan, so dahil kang namamati, pero positive ka na pala, because the only way na pwede mong matest mga tuga ang buhay mo kung positive ka is by undergoing an RT-PCR, a COVID-19 test, or antigen, or saliva test. Di ba? Hanggat tayo ka nag-agad, hindi man marama na ikaw pala carrier na. So yun ang medyo matakot dyan. Kaya ang abiso baga ni Dr. Eddie Durutan, maski ka bakunado, mag-face mask ka mang giraray. Kung nag-aabo ka, lalo kang dapat mag-face mask. Kung may sipong ka mag-face mask ka, tangani na, day ka makaulakit kang kapamilya mo. O yun po yan sana. Sana maging practice na yan, tangani po na makurtar ka na ini. Kasi sabi nga ni, kung dahil nababalyuhan mga tugang ang COVID, hindi naman yan dadami. Di ba? Ang maraota, sige subalyo, nag-develop pa ng bagong variant. Di ba? Kaya ingat tayo mga kabarangay, i-respeto ta kung dahil ka mo nagtutubod na may COVID, pero respeto man sa mga nagtutubod na may COVID. Marami nang namatay. Marami pang nakaratay. Huwag na nating dagdagan pa. Agsip hayo sa buhay. Mga tuwang, yan po mga primero ng kada ka mga istorya niya to. We will be back. Magalis lang po kani. Mare, ang healthy and bright ng anak mo. Oo, pero nung bagong panganak ko siya, na-detect ang sintomas ng nakakamatay na kondisyon. Mabuti na lang naagapan ka agad dahil sa newborn screening. Malaking tulong talaga ang newborn screening. Ang good news, mas maraming sakit na ang kayang ma-detect ng newborn screening para masiguro ang safety ng mga newborn babies. Kaya sisiguraduhin ko na ipapa-newborn screening ko itong second baby ko. Ha? Buntis ka? Congrats! Gawin mo akong ninang, ha? Ang newborn screening ay covered na ng PhilHealth. Kumonsulta sa inyong doktor. Para kay Ralph na napuruhan ng boss, kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi, at syempre, para sa'yo, Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Big moment ni Mami!
just 50 pesos sa new Milo Champion Sulit Pack. Big on milk and energy releasing nutrients. Kaya go big na sa new Milo Champion Sulit Packs. Buy big, save big. Price savings based on cost per gram savings at suggested retail price of Milo 1.2 kilograms versus Milo 300 gram pack. Buy big, save big with new Milo Champion Sulit Pack. Promo runs from January 1, 2021 to April 30, 2022 per DOH FDA CFR permit number 1470 series of 2020. Brad, atubangon ang angat kang panahon. Kaya pakusugo ng hawak. Mag-Revicon with proper diet and exercise. Igwang vitamin A sa could be. Taamang sa lakas resistensya. Kay bana ng mata, puso, muscle, buto at dugo. Revicon Forte, lakas ng liba, 5 piso lang, SRP! Unilab yan. Multivitamins, minerals at amino acids ang generic name ng Revicon Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Sa 18th anniversary ng Generica Drugstore, patuloy ang pagbibigay ng dekalidad na gamot at plus na serbisyo tulad ng mobile laboratory at telekonsulta sa buong buwan ng Setyembre. Bisitahin ang FB page ng Generica Drugstore para sa buong detalye. Ang Generica Drugstore ay kaagapay sa kalusugan ng pamilyang Pilipino. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo pag natapos na ang paghihintay mo. Yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel aged para mas swabe ang hagod nito. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Aged Gin. Drink responsibly. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy, di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay. O may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion on. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Pangenot na rason sa paglakop kan COVID-19 sa paagi kan mga droplet na nagluluwas sa satuyang himot asin dungo. Pag nag-aabo, asin minahatsing ang sarong tawo sa pag-iwas sa mga matatawong lugar na irarayutan sa tuyang sadiri sa mga tawong posibleng may COVID-19 o si isay man na may iba pang helang. Kaya ligayan ang matatawong lugar, lalo na kunan sa imong edad lampas 60 anyos o may dati ka ng kamatean, arog kang alta presyon, diabetes, helang sa puso, baga o cancer. Mantineron na day mababa sa 1 metro an sa tong distansya sa iba, asin sa si isay man naaramtang may kalinturo asin abo. Ang COVID prevention tip na ini, hatod sa Indo ni Congressman Alfred Apid de los Santos, representative of ang Provinciano Party List, Good Fault Cement Corporation, makers of Mayon Cement, Congressman Fernando Didi Cabredo, kan 3rd District of Albay, asin ni Mr. Lau Beltran of Legazpi City. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kaysa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang rayuma ko. Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Mare, may PhilHealth ID number ka na ba? Oo naman, pero hindi pala ito sapat. Dapat ay updated din ang ating record sa PhilHealth. Hala, yung dalawa kong chikiting hindi pa declared sa PhilHealth. Aba, i-update mo na ang record mo. Mag-fill out lamang ng PhilHealth member registration form at ipadala kasama ng malinaw na kopya ng supporting documents sa email address ng PhilHealth office na malapit sa inyo. Safe, di ba? Correct, Mare. Mag-update na hindi lumalabas ng bahay. Mag-log on sa www.philhealth.gov.ph para malaman ang email address ng PhilHealth office kung saan ipadadala ang PMRF at supporting documents. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Kami pong miyembro kan KBP, kapisana ng mga broadcasters ng Pilipinas. Oras, mga tugang alas 10 o kaya alas 11 ng aga. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Marahay na doya po ang detalles ng alas 11 bareta. Ipinahayag ng Department of Health o DOH na bukas na ang pagbabakuna sa general adult population sa nasyon o sa mga may edad 18 anyos pa itaas laban sa COVID-19. Sigon kay Health Undersecretary Maria Rosario Berhere, base ini sa pahayag ni Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. kung saan may supisente ng supply ng bakuna sa nasyon. Iglinaw man ni Berhere na mantinidong prioridad pa man giraray sa pagbakuna ang mga A2 o senior citizen as in A3 o persons with comorbidities. Napagaraman na mas masiguro o gustong masiguro
kan Department of Health ang kaligtasan ka mga nasa A2 as in A3 priority group sa tahaw kan mas dakulang peligro darakan COVID-19. Kasabay nito kay ni hinagyat man o kaya ining ganyar man ni Berhere ang mga may edad na o mga senior citizens as in mga may comorbidity na magpabakuna na bilang proteksyon laban sa helang. Ngunyan na si Mana Tigilao na iluluwas na ang operating guidelines manangod sa pagbakuna sa general adult population concern. Sinabi ni Yusek Berhere na pinapalibot na ninda ang kopya kay ni para sa kaipuhan ng mga pirma. Sa huri, sinabi ni Berhere na bahala na ang mga local government unit kung magkukondukta pasindanin pre-registration o sa gigibo na pagbakuna sa general adult population. Alas 11 Bareta from Newsbay. Sino po si Mardela? Ilike ang samuyang DCGB News Online Facebook page para sa dagdag pang impormasyon. Salamat po. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Microban GT para protektado ang alaga. Dapat 5 kasado mula sa Microban GT Disinfectant. Neozep Tablet. Neozep ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Bear Brand. Tibay ngayon. Tulong para sa matibay na bukas. Unilab. Alagang tunay. Alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. Sprite, the #1 lemon lime refreshment. Gawa para sa init. Paracetamol Biogesic sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! El Real. Tikman ang sarap, sustansya at sulit sarap ng spaghettiing El Real. Multivitamins Enervon C Bit-Bit Bottle. More immunity. Ngayon mas handy. Downy. Magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Plemix Forte. Plemix Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Sa inyong nadango ang pinaka-ring bareta, oras-oras sa DZGB. Lonely, napaka-lonely. Wala akong kasama pag ako mainom. Daddy, huwag ka nang lonely. Dahil may new Coke kasama 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na kami. Masarap nang kumain ng marami. Tastes better. Pasiramunan karakanan, kaibanan, and Coca-Cola Original Taste. 39 pesos na SRP. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga. Kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang Mag-exercise! Pero nang hihina. Magki-drama, pero pagod na. hinahatak pababa ng sakit at pagod. Mag-Enervon everyday. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ka may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, ang idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yaw na mismo ang makikinabang permitawo. Garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, ang idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardela. Kumusta na? Ayos pa ba? Yan. Ang buhay natin, kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan mo ba? Bahala. Alright, pause mo yan bro. Pray until something happens. Yan, push. Okay, so mga misis, rekas-rekasan, taod to na naman, sarap-sarapan ng mapremyohan. Alright? May pabati po digdi, good morning. Pabati po sa co-teacher ko. Kumplian nyo ngunyan si Ma'am Helen Almeda kan SDNHS from
Ano yan? Happy birthday, Primay. Hali kay Ma'am Salve Bercasio of Washington Drive, Legazpi City. More birthdays to come. TY po, Kuya Mar de la Cruz. Okay. Thank you very much din po, Tabi, Ma'am Salve. And syempre, sagla happy birthday kay Kenneth Barcenas, dyan po sa San Pedro. Hali yan kay mama mo, kay Ate Nitz, saka kay papa mo. Yan. Alright. O bueno, mga tugang, padagos ko niya ng pagbakuna. Kadakol naman ang mga nagpirila. Ayan. So, maray man iyan. Pero, aram po nindo, may may mga lakdang bagang pigiba ang Department of Health, Bunjing. Pwede kang gumana ng 1 million daa. Alam pa, bakuna ka. Pero para kay Congressman Joey Salceda, mga tugang, mas pigbubusol niya na magtauning financial instead niya na diit sa naan makinabang. Diba ta? So, manggana sa rapol sana, so makikinabang. Dapat ngayon na itao sa kadakol. Halimbawa, so mga malinya sa bakuna, ma-absent sa pagtrabaho. Nya, ani ba baga ng mga trabahantes tamananggad? Jing, no work, no pay. Diba? Lalo sa mga ngaya job order. Yung mga kaswal, di ba? Yung mga nagralaog sa pribado na pag day ka naglaog, day kang bayad. Okay? So mga probi, yung mga arog kayan, nakadakol yan sa palibot na no work, no pay. Pag di ka pumasok, wala kang bayad. So para lang magpabakuna ka, ma-absent ka, masakripisyo sa pagkaon, kan sa imong pamilya. So yun ang gustong tawan ng punto ni Congressman Joey. Ano na kaya kon? Imbis ngayon na magparapol, itaw na sana ngayon, itagamang ngayon duman sa madidislukar. Kumbaga, mawaran ng income sa sarong aldaw dahil sana sa pagpabakuna. In which na may punto, di ba? Kaya po ang nagiging problema di ba? So iba, abo pagpabakuna pag kinalintura ngaya ako, dahil ngaya ako makalaog, paano ngaya ako? Ang arog ka ng mga sistema, So, sana matawan yung panahon yan. Totoo man, talagang medyo hikaos po sa buhay ngon yan. Kaya nga dapat talaga ngon yan, tamang diskarte. Tipid? Ano, Jeng? Ekonomiya, plus diskarte ka na tumanom ka kan posibleng kaunon mo sa masunod na aldaw o sa masunod na bulan o masunod na simana. Diba? So, yun po yan ang piga-adbukarta na sana may mga lugar man sana po dyan, barangay, o may mga areas na itong learning site for agriculture, try to visit them and magpaturo ka mo duman. Diyan po sa learning site for agriculture, pigtuturo dyan, no? Di ka pahiling ninda mga tugang, hands-on, diba? Tuturuan ka mo kung paano mga tugang ang tamang pagtanom. Iyan man talaga pig-adbukarta na po itong so, maghagad sa imo nga ki similya, itao mo na masasayang man sana, di ba? So dapat lahat ng mga bubusol mga tugang ka organic farming, nag-iagi sa pag-aadal tangani na masiguro ba kasi naman yung pirang oras man lang yan, okay? Minsan pirang aldaw, mga 1 or 3 days o 2 days, minsan pirang oras lang. Para lang makuha mo sa basic, most especially duman sa pagpreparar mga tugang kan daga na papatubuan mo kan similya. Di ba? So yan, may mga misklada yan. Tanganin na masiguro na mayaman ang daga mo because kailangan mong i-cure kasi ngunyan pong panahon, mga acidic na mga daga. Di ba? So may pigabot ng mga potting soil na tinatawag. Di ba? Paano ba pinipreparar yan? Tanganin na pagtanong mo, kambani mo, pure bolt ka talagang matubasin, makikinabang ka, mabunga yan o kaya maresultanin marahay na produksyon. Di ba? Eh yun po yan. Kaya nga ningon yan, padagol na yung padago. Nagaugmang maray ang ATI, yung Agriculture Technical Institute, kasabay po kang DA. Dahil kadakol nga nagpapa-accredit, mga tugang kan, magkaigo ng pandemya, nagparadakol. So, to farm.
Dating pinabarayaan maganda pikirintindi. Aba, ingon yan nagdako lang mga farm and dako lang nagka-interest na maging learning site for agriculture because once na naging learning site for agriculture, may mga pigtatauman mga tugang na mga assistants ang ATI o ang DA para magpadagos kang makapagtukdo as in makapaggiras ning kaaraman duman sa mga gusto na makaunood kayan. So yan po tabi aramon ta kung ano ang mga sabi nga ni kayan dapat ang masabutan sa pagtatanong bako itong subasta sa nabarabara. Para sa tanong ko ini nagtatalobo ngayon ini. O yun, may problema tayo. So dapat maraman ta kung paano tangani na maging okay. Tapos yung basic, halimbawa, sabi ko ay kay tupang panahon, pirang bola o pirang taon na sigan reklamo ta kaya ay malo na ang ubos kamote. 10 pesos na nga ay ngunyan nga, garo 15 na o 20 na ang bugkos. Diba? Imagine mo ako si Dukadjing. Kung tagadapdap ka, kung gusto mo magidali, malunad ka sa tricycle. Gura ano ang bayad sa tricycle, pasiring sa sentro. Yeah. Back and forth. Tapos mabakal ka, kan ubos kamuting sarong bugkos. Mauli ka na makusido na pira na sa gastos mo. Samantalang kung igwa kang isinuksok dyan, sa likod kan arong mo, maski sa muro masitira sana, igwa kang piring mapupudo lamang. So yun na po yan mga dapat na giribuong ka mga kababayan ta because medyo mahirap ang income, mahirap ang kita, di ba? At least ma-augment lamang so guro oral daw tang so pagkaso sa pagkakan, mabawas-bawasan, may save kita kung in kaso magkaigo ng problema, may magkailang, may pumbakal kita. So yan na po yan, maximize, utilize. Yan po na mga taradit na daga nindo dyan. Ayuson sa naman ang lugar na dapat naiinitan, makuman sa grabing init, kundi so may binabaldang saldang kanal daw, dahil man kay puha na purtulon mo mga nakapalibot dyan na kahoy para sa bumaldang init, dahil man. May oras naman di ba? Kaya importante yun yung morning, talagang pumapasok yan, tanganing ariglado ang vitamina. Paghapon, arugang kung udto na dahil man dapat na lumaog na dyan kimari ang init. So, may mga palipod-lipod man. Okay? So, dakol, ngunyan, may mga nagkakapirana na naog makita ta. May mga nagkakapira ng naglaog na bunjing duman sa litos farming. Litos. Nganing firming may salad. Di ba? Dakulao na bagay, naturuan sa iba. So iba, mga tugang, so medyo mayaman-yaman, minalaog duman sa pigapon na aquaponics. Ako nga, plano kong i-convert sa sarong mga tangkal ko duman kang arong na sarong na malapit sa bahay na hindi ko na inaasikaso, o hindi ko na nilagyan ng origtar ni sarong, di ba, maparong, o kaya maribok. Okay. So, i-convert ko ito na aquaponics. At tabanan ko kitilapya sa irarom o hito, sa ibabaw litos, o radis o kung ano pa man. Diba? Kaya lang pigdadamutan ko pata medyo magagagasas kita kadiita kay punto ti motor bunjing na magbabaton kan tubig na mag-circular duman. Okay. Pwede man itong hydroponics. Walang isda, tanim lang. Diba? Pwedeng sa tubo, and ganyan nga pigigibo ni na Sir Marlon Longabella, yung mga styrofoam. Yung mga sa prutas, baga. Gusto nindo makanood kaan kimaray, magdumang ka mo kay Sir Marlon Longabella sa, sa Lakay, sa Kalikasan Farm. Yan po sa Anislag, sa Daraga. Every Sunday, igosindang basic na pagturo kan hydroponics. Okay? May registration siya, libre kayo kain, pero mayroon na kayong similyang 12. 12, Jing. 12, pag ulipide mo ng atamanon. At say 12 ka na. Ayos na ito, after ilang simana, pwede mo ng pakinabangang gupit-gupit sa na, pero may kang igwa. O, di ba? Yan, asing kadakol pa na pwede nung manood na pwedeng i-incorporate dyan. So, tabi mas kinay kang dakulang daga, mga tugang pwede. And pwede man sa container gardening.
Di ba? Basta ang importante, may matabang, may daga na masustansya na para po duman sa mga tinanom, maski sa inmo ibugtak. Di ba? Sa butong o sa linumaan nindong pantalon na maong, di ba? Sa sako, sa barilis, sa iyan ang mga pinaglumaan o kaya ginamitan nindong mga sa mineral water, as in iba pang plastic containers na pwedeng mabugtakan po ng pananom. So yan, i-maximize tindo yan, tangani po na makagurugin hawa kita ta. Talagang difficile po ngunyan. Lalo ang pasigan lang ka ngunyan kan barakalon. Ngunyan, pampito na mga tugang na simana, nasigan lang ka kan presyo kong produktong petrolyo. Wala tayong magagawa dyan. Because that is being dictated mga tugang by oil companies na nagbabakal man mga tugang kan kan produkto nila duman sa mga oil producing countries. Yangon niya nagbawas na ng production ta may nagkapirang area na maluya ang barakalan. Because of the pandemic. Tapos kung yung nagkukusum na naman, narabubuso naman pasiring duman. Kulang naman sa tuya. Tapos piso, palitan ng piso at dolyar, medyo may saro pa yan na Hanggat tayo nababago, mga tugang itong piga-apod niya to na oil deregulation law. Daing ambiendaran iyan. Tanganing medyo umigaan-gian, ngaya, kitang maginibo ka yan. So kung anong presyo duman, ipapasa yan sa tuya, ayun na po sa salon ta. Kaya magasuro si Mana Igwa, o sa aga, 145 to 150. Ako iling ko kan 145 sa gasolina, 155 sa diesel. So kung ka mong kwarta ko niya, mag-full tank na kamaw. Sayang mambaga. At sa agang alas 6 o kaya na adyan na alas 12 matanga. Igwa ng mga oil companies na mapotob kaya. Now, pag nag-increase ang presyo ng produktong petrol, natural, pati ang takad kan maluto, minanipis man. Jeng? Tapos nadagdagan pa kang naglangkaw pa LPG, lalo na makatugang nagnipis yung maluto. Tapos nag-apin-apin na sana sa isira. So yan po ang ang sistema ngunyan. Okay? So yan ang ang sarupang bigwabantayan ta. What will happen mga tugang duman sa mga empleyado, as in sa mga employers, na daibaga nakapag-operate ng tultol. Diba? But under the law, during December, they're obliged mga tugang to give the half and 13th month pay. Or kung igwa pa may 14th month pay pa, paano yan? Anong gagawin nila? O yan po ang saro na pigihiling what will happen mga tugang sa mga masunod na aldaw. And I hope na kahit pa paano makadisponer. So iba nga ngaya, mag-utang ngaya kamo. Para ngaya mag-utang ngaya, para ngaya taon nindo dyan sa obligasyon nindo, statutory obligation sa mga empleyado. Abi ka din pala, mautang ngaya kami. Paano mo yan mabawi? Ngaya kaming operation. Yan ang problema natin. Para yan I hope na makagibo po ng medyos kayo ang gobyerno na matuwangan sa mga employees na talaga kakayanon. Di ba? Okay, so ayan ang mga sitwasyones po ngunyan. Realidad yan. Dahil po sa pandemya na talagang pinadapa ang gabos. Not only mga tugang the poor nations, kundi maging sa mga mayaman dapa. Mga tugang sa sa pandemyang ini. Nangangapa pa sa diklom, mga tugang ano talaga ang pinakang solusyon. Kaya sabi ninda, the best way is pasiguro ka kang buhay mo, depensa. Yan, magsulog ka ng face mask na face mask, so tamang pagsulog, taklob ang ngimot, mga tugang asin taklob ang dungo. Kaya yan po ang pinaka-purpose kayan. Ngani na kung may sipon ka, o kung nag-abo ka, so droplets, mga tugang day, maglayog sa aire, na pwedeng tumama mga tugang sa kasabatan mo o kataning mo. Diba? So yun sa nandyan sa imuman. Yan. So mga kataning mo man dapat naka-face mask man takunin kaso may lumusot na a small particle sana,
Ay, kamaulakitan, ta may dipinsa ka man. Ayan, pangarog sa ka na may basic, di ba? O di ba, nagparakapot ka sa lamesa, o nagkapot ka sa barandilya kan auto, barandilya kang grocery, baka may nakakapot tuman na igwan ng COVID, kaya kita pipagugas ng kamot. Iyo. Okay? Pagkatapos, kung dahil pangugas ng kamot na tubig na malinis kasi sabon, pwede man ngaya alcohol. Pero sabi ba ka, Jing? Ni Dr. Gonzales, ni Ma'am Divine, ngaya, ang pinaka-the best ngaya nga ning disinfectant, o yan ngayang lambanog. Lambanog, o, tang alcohol niya, 70% sana. Yan ang lambanog, 90 to 100%. Ipag-anaw-anaw mo. Ang yari, garadan nga dyan ang bakterya. Pagkatapos, distansya ka. Para sigurado na dahil makatalon sa mo kung ano pa man, ipag-distansya. Distansya, amigo, at least 1 meter. Kung masobra dyan, mas maray. Yo. Iwasan sa mga kulog na lugar, dahil mga itong may maray na ventilasyon, tangani na pagabot kang oras, mga tugang, dahil kita magbasol. Yo. Nakadepensa kita. Tapos pag ulit sa arong ta, sangli na nimbado, magkarigos, kung may karigosan niya sa luwas, tangani paglog mo sa arong, dahil mo daradara kung may virus ka man, dahil taman arame. Always, mga tugang, think of ourselves, the carrier kita. Diba? Tangani na kita makapagpadepensa. Lalo na kung may mga kaibanan kitang may comorbidities, may mga pigmamati. Yan po ang mga primerong titamaan tulos. Kamaluyan ang sinang immune system. So yan ang pikapahalagahan. Kaya di ka mo madagit. Kung may nagtataram sa palibot na, ay, pwede nga tabi mag-Christmas ka. Okay, hindi ka magparalote, yung parasuso ngayon. Diyan, mga difficile na. Because everybody, mga tugang, is protecting themselves and their families. And also the community. Yo. Alright, mga tugang, yung mga dagdag nato mga impormasyon, dagdag po yan pong programa, ngunyan po na pagkaaga. Yan. Kahit nasa trabaho si nanay, nandyan si Lola. Ibang klase talaga si Lola. Lahat gagawin para sa kanyang apo. Kung kailangang umalis ni nanay para magtrabaho, maaasahan si Lola para alagaan si baby. At nakapag-ipon na rin si nanay ng breast milk niya, kaya walang problema. Maibibigay ni Lola ang breast milk ni nanay kay baby sa unang 6 months. At breast milk kasamang ibang angkop na pagkain mula 6 months pataas. La, bukas po ulit ha. Suportahan ang first 1,000 days. Isang paalala mula sa National Nutrition Council, DOH. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Nandito na ang pinakabago! Pinakabago? Ipinakilala ang mas pinalakas pa ang pinakabagong Doc F Mixed Herbal Capsule. Kahit stress na ang beauty mo, mapapasmile ka pag nakainom ka ng Doc F Mixed Herbal Capsule. Para makainom ng libre, mag-send lang ng inyong mensahe sa Facebook page, The Big C Freebies. The Big C Freebies. Para naman sa promo hotline, buy one take one, door-to-door delivery na. Free shipping pa. Mag-text sa 0967-583-1820. 0967-583-1820. Ano ba ang maaari
maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19. Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala, pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination, maging rest bakuna para protektado laban sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Manny Pacquiao po, Mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga Mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Ang pag-asenso, kanlambang negosyanteng Pilipino, katabang ang DOST, Department of Science and Technology, kaiba ang Women Micro-Entrepreneurs, asin ang Great Women Project 2. Kadakol choices pagabot sa masiram na bottled products. Sa HML Food Corporation, may gulay na santol, Bicol Express Pork, Bicol Express Tinapa, asin bottled laing. HML Food Corporation, located at HML Building 558, Lutivio Street, Bagong Bayan, Daraga, Albay. Contact 0998-864-5965. Produktong Bicolano, siram kay ni, sa tuya ini. Gumagaan ang inuman pag Sunlight. Uy! Gusta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na Sunbig Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunbig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! Sunbig Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi! Mag-inuman! Gumagaan ang inuman pag Sunbig Light. Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunbig Light. Bili na sa inyong suking tindahan. Drink responsibly. Sa kulog kang payo asing kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Dainang kaipuhan mamili pa. Magbayod Jesse. Magkasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaiyan magataman, agbayod Jesse. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Experience Converge, your fiber internet in your homes and in your business now. Upgrade your home internet experience with our premium fiber internet plans. Fiber X 1500 for 25 Mbps. Fiber X 2500 for 75 Mbps. Fiber X 3500 for 150 Mbps. Fiber Extreme 4500 for 300 Mbps. And Fiber Extreme 7000 for 500 Mbps. Fast, reliable, and no data cap. Pure Fiber Unlimited Internet Connection for your small businesses. The Microbiz. We also have our Converge iBiz for better speed and a more reliable network to optimize your business operations. Visit our authorized resellers or contact 0951 016 8980 0935 246 2600 for more details. Experience better with Converge your fiber internet now. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga promo purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal. Kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin.
Dahil ang right med para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Mare, ang healthy and bright ng anak mo. Oo, pero nung bagong panganak ko siya, na-detect ang sintomas ng nakakamatay na kondisyon. Mabuti na lang naagapan kaagad dahil sa newborn screening. Malaking tulong talaga ang newborn screening. Ang good news, mas maraming sakit na ang kayang ma-detect ng newborn screening para masiguro ang safety ng mga newborn babies. Kaya sisiguraduhin ko na ipapa-newborn screening ko itong second baby ko. Ha? Buntis ka? Congrats! Gawin mo akong ninang, ha? Ang newborn screening ay covered na ng PhilHealth. Kumonsulta sa inyong doktor. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo, pag natapos na ang paghihintay mo, yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel aged para mas swabe ang hagod nito. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Aged Gin. Drink responsibly. Bawat aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilag. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Ganito ba kainit yung araw mo? Grabe, ang init! Nakakatunaw. O ganito. Matapat naman na 3 electric fan, bro. Sobrang init! Kahit ano pang init yan, may refreshing drink na gawa para dyan. Sprite! Gawa sa natural lemon at lime flavors. At gawa para sa init. Sprite, the #1 lemon lime refreshment. Gawa para sa init. Chill with an ice-cold bottle of Sprite. Gawa para sa init. Sangobion Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. Pag New Downy kontra amoy pawis. Pasado at fresh ang damit dahil may 24-hour kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data, New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Sa araw, kahit anong oras ako magutom, umaga, tanghali, nandyan ka lagi, Nay. Kung ano ang kailangan kong kainin, inihahanda mo. Kapag gabi na at akala ko'y tulog ka na, konting iyak ko lang, gising agad. Napakasarap sa pakiramdam ng yakap mo. Idol kita, Nanay. Sa unang 6 months ni baby, breastfeeding lamang. Mula 6 months, bigyan din siya ng ibang angkop na pagkain, kasama ang gatas ni nanay. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Unang tingin pa lang na in love na ako. Kakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lang. Magdo everyday mix savers. Starts at 35 pesos. May in-love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na ng Everyday McSavers sa McDonald's drive-thru, take-out, or McDelivery. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anaino, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Member KBP, kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas, mga tugang oras niya to.
alas 11:35 na. Nin pagkaaga. An oras hatod sa Indokang Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Tando ay ginto, ibang ginto. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. GSM Blue. Choose what's true. Choose GSM Blue. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Red Horse, lakas ng tama pero di wasak. Drink responsibly. Revicon, lakas ng 5. Revicon Forte. Aramon Yato sa DCGV. Kaiga si Marvila. Alright, mga tugang, balik po kita sa programa. Last 23 minutes is sa tuyang pong pag-iribanan dito sa programang Aramon Yato niyang pong Monday. Bonjing out, June na pulis in. Ininasanan maraingon niya na mapasko. Kaya yung ang umaayaw, ang umaayaw ay hindi nagwawagi. Kaya si June, hindi siya umayaw kaya nagwawagi. Ay, sa mga hog races good morning po sa inyo. At least, iguanang tigtaw pala ng mga sentinel pigs ang Department of Agriculture duman sa mga areas na tinaramaan, mga tugang kang kan ASF. Masabihin kang sentinel pig, sarap po yan na klase ng urig na di daraan duman sa dating may ASF, ping-observaran kung kaya niyang mag-survive. Yan. Pag nakasurvive siya duman, yun ito ang punto na mapadaranan ng kadakol na urig dyan. Wala na yung virus. Wala na yung ASF. African Swine Fever. Na puminilay man sa industriya. Ako nga puminundo man ako. Puminundo ako ta. Nakaya nga si kasuhon. Dapat kay kani. Dapat may hands-on ka dyan permit nga ni na ariglado. Ano dyan? Kung di ka dyan mag-hands-on, medyo may problema kita dyan. Dapat hands-on kita. Anyway, duman po sa mga kababayan good morning kay Ate Flery. Al Carmen Gaviria. Good morning kay Kuya Mar. Tama ka nga Kuya Mar. Ako ngayon, nakalibre na ng ulam, umakyat sa rooftop, kumuha ng kangkong. Mataba na kasi ilang araw maulan at mga kamatis pag may tinanim, may anihin. Yun ang sinasabi natin. Di ba? Hindi lahat ng produkto na kailangan mo sa kusina, pupunta ka ng palengke. Pwede yan sa likod ng bahay mo, sa harap ng bahay mo, di ba? Hello kay Kuya Bob Nakandano. Good morning. Morning, Mar. Yan din ang libangan ko digdi sa arong. Tanom, ataman ki mga hayop, pang-ulam na emergency. Yan ang sinasabi natin. Di ba? Thank you very much, Kuya Bob. Keep safe mo, tabi. Long time no see na kita. Uminagi na lamang sa birthday mo. Birthday naman ko sa inkontrada takang mga kantang, mga kaitong pampagising. Aday, arog ka mga kantang traces, as in iba pa, mangyayari. Good morning, Kuya Bob. Keep safe po tabi. And then, siyempre, duman sa mga kabat, tama nga Kuya Mar. Pati nga yung pagkatamang kisira, dapat atupagon ta na nga, hindi kita parasa sa imported. Yung madari. Ang sabi ta nga mga tugang, kam panahon na pinag-introducir ang iyang pukang bifar, itong mga similya, kan tilapia. Dahil po duman sa na-inventong teknolohiya kan dating direktor kan bifar, nagparadakol talaga. Milyon sa napoprodusin ng similya na pigo pa dao. So, pwede ba gayan? Kung igwaman sa nakitanin pwedeng matamanan, mga tugang, di gibunta na. Pigbalo ko tabaga sa mga rivers, balik sigla sa ilog at lawa. Di ba? Kundi yan ang naging problema is marami tayong mga bodies of water na pigpulyuta, di ba? There are bodies of water na before nakakarigo sa ngayon, daina. There are bodies of water na kaito may nabubuhay mga tugang na mga sira
buyod asin iba pa ngunyan dai na polluted na. So yan, so programa kan BIFAR na ngaya ibalik ta. Linigon ta. Kundi nasa satuya man sana po yan. Kung paano na maibalik. Nasa satuya po yan ng mga syudadano kung paano ba. At talagang sa mga panahon po ngunyan, ang ano man na namamatian ta parte kita kayan. So kung naging parte kita kang problema, dapat maging parte kita kang solusyon. Di ba? O yan. Pag-atama ng mga sira na bako man masyado mapagal. Igwanganin ko niya ng mga barkada kita June na instead na mag-atama ng hanit, yung crabs, dyan sa mga gasangan, dyan sa mga, anong pagkapudkihan, sa mga mamangrove o mabakawan, aba, yan sa nasa likod kan arong ninda John, yung vertical crab farming. Ikinag sa sulong-sulong sa mga crabs. Doon regalo. Doon, kaya kung gusto nindo kan makanood, punta ko nindo si Ote na, si Alvin na Bandola, yung sa tabako. Kaya maturuan ka mo kayan, kung tinanong mga kaipuan nindo mga kagamitan. Tapos, kung paano gigibuhon po yan. Pwede magpun sa salit sana. Naman ay kay Padre mo, pigpo na naman na salit sana. O de, pabandakol sana. May mga nagkapira po. Actually, ang kadakalang ka mga naggaribo kayo, mga seaman eh. Parang duman ni nag-alkansiya. Imagine, June, pero si Mana, nag-aani, nagde-deliver ki mga crabs, tunganit. Balwag ang kilo kaan. Di pa dakol aninda hanggang sa 10 kilo. Duman sa sulong-sulong. Masyado ngayon ang pagkaon ka. Kung ano ngayong pagkaon sa nang pwede mo itao. Di may kay puwan na kaga mo kipids. Yan, okay. Ang pigmantinan sa naman, so salimity. Kang tubig. Yung pinaghalo, yung timplada kang tabang asin kang askad. Di ba? Ayan ang pigkikibunin na duman. So, nakulang bagay, mga tugang na may mga nagkakapir ng teknolohiya ngunyan na napapakinabangan na sa tuya po ng mga kababayan. Ang kay po sa naman talaga ay sa adalot ta. Asin gibuhon na day napapawot. Di ba? Kapag napawot na may problema na. Alright, okay. Papa Mar, kumusta ang COVID ngunyan? Ayan. Ang COVID po ngunyan, nagbaba. Sa Bicol, mga tugang, as of October 10, reported kasod ba, piglos po ngunyan kan DOH, 155. 155. Ang breakdown kayan, siyam sa Albay. Anom sa Legazpi City, saro sa Ginubatan, saro sa Malilipot, saro sa Tabaco City. Iyan po yan ang latest, no? Sa Cam Norte 0, tapos sa Cam Sur, iguanin 146. 43 sa Naga, 17 sa Magaraw, 9 sa Iriga, 8 sa Minalabak, 7 sa Pili, 6 sa Pasakaw, 5 sa Nabua, 5 sa Ocampo, 5 sa Pamplona, 4 sa Tambak, 3 sa Bato, 3 sa Milaor, 3 sa Tigaon, 2 sa Bumbun, Bula, Calabanga, Guwa, Lagunoy, asin Libmanan, San Fernando, San Jose, taro sa Buhi, Kamaligan, Ramuan, Gainsa, Presentasyon, Ragay, at saka may sarong for verification. Yung Sorsogon, Masbate, ang katanduan is 0 ngunyan. Ewan natin kung nakapagpadala ng sample, kaya o hindi nakapagpadala ng sample, kaya 0. So, maraman talaga yan sa aga naman kung anong magiging resulta. Pero kan may 25,780 recoveries, mga tugang, so bagong na-report mo nyo na recovery is 189. Okay? Mantang sugadan, igwa po ng bagong nagadan na 8. 8 ang bagong nagadan, mga tugang sa COVID. Saro sa, okay, apito sa Camarines Sur, saro sa Naga City. Okay, so yun po yan ang, ano yan,
sitwasyon. So all in all, ang nagadana po sa Bicol region is 1,187 dahil po sa COVID-19. Okay, so ingat na lang kita, tabi. Tangani na wala tayong magiging problema. Okay. Papa Mar, kailan kaya kami makakabitan kan APEC ng new connections namin? Problema na. Actually, ang APEC baga, nag-open na nga ni Gilare, nagbukas na naman ngayon open na ngayon ang pag-apply ng new connection. Saka nakalinis baga, pinundo. Ngayon, binuksan na naman. Kaya lang talagang may problema eh. Dako lang mga karaplay, may mga last year pa nga ni, na sagod sa ngunyan, day pa po na kakabitan, na tatakudan nin linya ning kuryente. Ako nga ni, so bagong payag-payag ko duman dyan, hanggang ngunyan, day pa nabibisita kan inspektor. Unyo pa ito, dahil kay chapat kanyo, makala ako chapat nagbaklay. Yan ang problema talaga, no? Sana bago nyo binuksan rin ng new connection, tinapos na muna yung mga bago. Ay yung mga dati, yung mga luma, nakabitan na tana. Ano? Na-inspection tana, nakabitan tana. Na nag-aharalat man, maski nga ni, medyo baga, so ibang mga kababayan ta dahil satisfied. Pero may mga iba man na gusto man na magkaigon ng kuryenteng ngali po sa Indo. Sana maasikaso na yan, aday. Makurokas-kasan, tawan pamasahe, so inspector, tangani makaabot sa arong. O kaya boss, mag-text ka sa kuya, mag-PM ka sa kuya, kung saan ka taka pwedeng sundon ta ka, servisan ta ka, makabot ka sana sa arong. Nangyari ka gano'n. Insistido nga si Papa Mar. Hindi, marami talaga na, hindi lang ako, maraming mga kababayan niya to ang naghahalat kan presence kang inspector na nag-aabot nga ayaw mo tabi ha. Alright. Ang nangyayari kadakol na mga mga dapat na asikasuhon, mga tugang, basta ang importante nga Papa Mar, may airport na kitang dakula. Ay wala basta yung nag-expect po kang international flight, baka next year pa yan. Baka next year pa may pigasikaso pa man po kaya yan. May mga permits na dapat naagihan, mga tugang duman sa sa namamahala kan mga eroplano, mga tugang na pang ibang bansa. Yeah. So talaton ta. Everything ngunyan may nakalanding na, naglalanding na ang duwang major airlines. Diba, yung PAL at saka Sibupak. Naglalanding na po dyan mga tugang sa Bicol International Airport sa Daraga. So PAL, duwang beses sarong aldaw, so Sibupak garo yuman. Sarong aga, sarong hapon. So at least may alternatibo na kita. So gustong nagmamadali, ayaw mahanginan ang buhok, pwede ka dyan. Magpabuksa na. Basta mag-observer ka dapat na obserbaran. At dakol lang na gagayunan. Despite kami nagpupuros na magabakanuson ngaya, pero dakol sa kadaklan ka mga nakailing kasi naka-experience duman, nagagayunan sinda. And they are very proud na igwa na kita kayan. At sabi nga ni mga tug napapabilang naman kita duman sa mga areas na may dakulang aeroperto na. So yan, tabi, ipag-urgulyo tayo yan. And then, yung mga development niya sa palibot, yan ang pinakaabangan ta. June? Gruma maralo ang daga dyan. May mga road networks na connecting Kamalig hanggang sa Dunsol, igway. Naagid nga parang circumferential road na nga ang mangyayari. Kasan sa ropa dyan ang mangyayaring development is, pag natapos na phase 1, mga tugang kan ining South Rail, yan. Medyo nagkunya na. Yan. Ayan. Igwa na. Pag natapos na ang phase 1 kan South Trail, baka po na naman mga tugang so patrabaho, pasiring naman digdi. From Quezon, mga tugang pasiring digdi sa
area ta sa Albay. As in ultimately hanggang duman sa Matnog sa Sorsogon, ang pinakamplano. Pero I think mga 2025 pa yan. Di ba? Sabi ba ganinda, mas maray na dakol kitang pwedeng lunadan. Ibang eroplano, sa mga ayo-ayo, pwede ka dyan. Sa nagmamadali, pwede. May bus. To bus, pag naman ang Quebec, mga tugang na maagi, mga tugang dyan sa San Fernando, sa Camarines Sur, mabalda sa Gumaka dyan, grugyugon mo an. Mababawasan ng 5 hanggang 6 na oras ang biyahe pa Manila. Diba? Tapos, ay, ang aram ko, pangali duman sa San Fernando, igwa ng linya, agwa ng tinampo, pasiring dyan sa mabalda, sa may uwas. Yugyugan. Tapos, yan, dire-diretso na. Parang, ay kukonektar na dyan sa mga winay-dining na yan, pasiring duman sa Sorsogon. Tayo na po yan ang, South Expressway na bago, di ba? Pag-abot kang panahon. So, sana magdire-diretso po yan. Tangani na, huwag ka ng malunada na bus, may plano ka, tapos tren naman. Ang tren ang bintay dyan, so pag transporta mo kang produkto because by bulk, bang bulto-bultuhan ang pagtasakang kang pamasahe dyan, di medyo makaminos-minos. So sabi baga, ang malikas na pag-transfer kang pasahero, tapos kang mga produkto, dakulang bagay ang para sa ekonomiya. Okay, so with high hope, sabi nga ni Kayan, mga tugang, huwag lang tayong bibitaw, kapit lang kita. Result of the pandemic, mga G, magtiwala, mga tugang na makakabangon kita kaini, pero dahil magparakaturog sa pansitan, mag-give mo magirarining tamang mga trabaho. Di ba? Ani na areglado kita, makakabangon kita kayan, di ba? Bata ngun yan. Garo nga yan nabari na ngayon, so think positive. Tama ko niya, pag nag-think positive ka nga, delikado ka, ma-quarantine ka. Ay, nako. Anyway, duman sa mga kabarangay ta, basta mag-ingat na lang po. Ang ingat na lang. Ngani na yan, dahil kita magkaiguning masyadong dakulang problema. Okay? So mga nag-ireskwela, pagbutin nyo yan. Medyo lang talaga, medyo makunyan, mamundo duman sa mga aki pa. Nawawara ning gana sa mga aki pa, because kailangan nila talaga ng maraming kasama. Sana makabalik na. Tangani na umabanti man, kaya man ka mga aki, di ba? Okay, so maraming mga nasyon ngunyan ang nag-open na ka mga borders. Sana, dahil magdakol. Yan, problema na kung mag-repeat na naman, nag-open na ka mga border ninda para mabuhay, to new normal. Sana kita mandig di sa Pilipinas, maging siring namang kaan. Tanganing maka-arabanti na. Mapagal na ngayon, matanglay na. And even yung mga health workers na, medyo talagang napapagal naman. As in, siyempre, kahit paano, may takot naman mga tugang sa sendang mga buhay sa kapamilya. Grabe, prolong ang exposure ninda dyan. Kaya, yan bagang sabi na mga health workers na ngayon, nadali pa. Gabi ang kaiingat. Hindi, depende kasi sa malusutang ka lang talaga dyan. Yan, ganun siya ka-deadly ang virus. Kaya, hindi pwedeng pagbiruin yan. Okay? Paano dyan? Ako'y yayao na pansamantala mga kababayan. Thank you very much. Hanggang saga. Someone told me long ago there's a calm before the storm. I know it's because Ina! Big moment ni Mommy! Nag-spin move sa may lukso! Big shot ang Big Milo back sa grocery cart! No! Nakascore ng big savings! Save as much as 50 pesos sa new Milo Champion Sulit Pack. Big on milk and energy releasing nutrients! Kaya go big na sa new Milo Champion Sulit Packs. Buy big, save big. Price savings based on cost per gram savings at suggested retail price of Milo 1.2